Okay. So yan, good morning sa atin. Yan, bakit? Ay nako, boy nga naman. Yan, bakit tagal kong hindi nag-vlog mga paps. Na-miss ko mag-vlog. Tapos kung mapapansin nyo, nag-umpisa na naman ang kamote natin ba? Kasi wala tayong side mirror mga paps. Alam nyo kung bakit? Alam nyo kung bakit wala tayong side mirror mga paps? Nabasag yung side mirror natin, putik na yan. Hiniram yung motor ko that time nung nasa work ako nun dati. Tapos nasagi nila yan, nagparking sila, tapos nasagi. So yan, nabasag, binalik yan ng basag actually, kaya yon naghahanap ako ng side mirror na ganun ulit. Pero I think pwedeng maayos yun kasi nahulog lang naman yung salamin. Baka ang gagawin ko dun sa side mirror ko is isusuglo ko na lang mga paps. Isusuglo ko na lang ang gagawin ko. Alam mo yung sugulo, yung parang mahitiban, yung tigti 10 pesos to 15 pesos. Iano ko na lang, uoperahan ko na lang, ano ba yan? Dagdag gastos na naman, di ba? Pero yun, pasensya na mga paps, huwag nyo akong ibabash kung bakit wala akong side mirror. So yun mga paps, thank you talaga. At kung nagtatanong sa mga nagpipim sa akin, ba't tagal ko rin naman walang vlog? Almost 1 month na yata, ano ba yan? Almost 1 month na akong hindi nakapag-vlog. De grabe. Sobrang naging busy ako for today. Yan. So ngayon lang nakapag-vlog. Grabe. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko sa inyo. I-excuse ko dahil hindi ako nakapag-vlog. Pero yan, punta tayo sa topic natin for today. Maraming po salamat po talaga sa lahat na nakapag-support sa atin. At magsi 6,000 subscriber na pala tayo mga paps. Yan. Nakapag 5,000 subscriber mahigit na po tayo. Tignan nyo nasa screen. Yan na yan. Thank you so much mga paps. Yan. Na-miss ko mag-vlog. Putik na yan. Tapos nagla-lockdown na naman dito sa Pangasinan. Grabe. So yan. Ano nga ba yung topic natin for today mga paps? Yan. So yan, bago tayo mag-start mga paps, na-miss ko mag-shoutouts. Tagin na. So yan. Shoutout sa inyo mga paps. Okay, so yan mga paps, yun, ang gagawin natin for today, yung i-explain natin dun sa mga newbies, kasi karamihan ng mga ano natin, mga subscriber natin, dito sa mga veterano na talaga sa mga motor. Lahat naman ng motor to, hindi lang sa Smash actually. Lahat naman ng mga veterano sa motor, alam na nila tong kung paano gamitin. So ano nga ba yung i-explain natin sa mga new subscriber natin dyan? Newbies, mga kabibili lang ng motorcycle nila, ganun. Bumili daw dahil sa akin. Pero thank you so much mga paps. Yan, naalala ko, idol, bumili ako ng Smash ko dahil napapanood ko yung vlog mo. Ang ganda ng mga ang tipid, mga ganun. Pero totoo yung mga sinasabi ko mga paps. Yan, ang topic natin for today mga paps, sa mga newbies natin, alam nilang gamitin lahat ng motor, pero may isa silang tanging hindi alam gamitin sa motor nila. At di nila alam kung para saan yun. Pero yung mga iba, alam nila to siguro. Yan. So, anong topic? So, ito, paps, nakikita nyo to? Itong choke na to, sana nakikita sa camera. Yan. At kung hindi nyo makita, yan, nasa screen na lang. Kinarga ko na lang. Yan. Itong choke na to. Yan. Yung choke na yan, mga paps, saan ba dapat ginagamit yan? Nakakalito, di ba? So, ang choke na yan, paps, karamihan kasi, alam na yan, mga paps. Ewan ko lang sa mga newbies na sa mga kabibili lang ng motor. Lahat po ng motorcycle, meron tayong tinatawag na choke. Yan, hindi yan yung choke na pinang drawing sa blackboard Gago! Ang kamote yun, grabe. Nakapag-overtake 1 inches, gago. Itong choke na to, paps, ginagamit to, paps, like, alimbawa, bigyan ko kayo ng senaryo. Kasi nasubukan ko na to dati yung RS100 ko dati na Yamaha, 2-stroke yan mga paps. So yan, may choke yun sa bandang carburetor mga paps. So yan, ginagamit ko yung choke na yun kapag na-stuck yung motorcycle mo. Like, hindi mo na paandar ng 1 month, ganon. So yan, bakit natin i-choke? Kasi para mabilis umandar.
or madali mo siyang mapa-start yung motorcycle mo. Then ano ba yung purpose, 'di ba? Bakit ang bilis naman mag-start? Ano ba yung naibibigay ng choke na 'yan, 'di ba? Yung choke na 'yan mga paps, ang nangyayari diyan is parang pinapabilis yung daloy ng gasolina mga paps, 'yan. Ngayon, the way na mabilis yung daloy ng gasolina natin, the way na mas madaling makaka-absorb yung makina natin para umandar. Yan. Ganun po yung gamit po ng choke. Yan. Tsaka may mga rin to, may mga dito yung pangit din na gamitin tong choke minsan. Halimbawa, ito mga paps, nag-choke kayo mga paps kasi hindi maandar yung motor nyo. Ngayon, ginamit yung tong choke mga paps. Yan. Ngayon pagkagamit nyo ng choke, nakalimutan yung patayin kasi on off lang yun ganyan lang yun from the from the left, tapos tsaka mo ira-right, di ba? Yung left yung on, yung right yung pang off, yan. So kapag mga paps, kapag chinok ninyo, pag umandar na yung motorcycle nyo, painitin nyo lang ng konti yung makina nyo. Pagkatapos yung painitin yung makina nyo, patayin nyo na yung choke nyo, tapos babalik niya sa dati niyang andar mga paps. Kasi kapag yung choke natin, it's lagi siyang naka-on siya, tapos umandar ka mga paps. May possibility kasing parang nalulunod yung makina mo. Meron din yung minsan na bumibirit ka mga paps, tapos pagkatapos mong bumirit, bibitaw mo yung throttle, mamamatay yung motorcycle mo. Mga ganong sitwasyon. Kasi nasubukan ko na yan ang daming beses na. Yan yung ginagamit sa mga choke. Tsaka meron din yung ginagawa ng iba mga paps. Hindi ko nila lahat. At wag nyong gagawin mga paps. Yung choke na yan kasi konektado kasi yan sa carb natin mga paps. Meron din yung nasubukan nyo na ba yung naubusan ng gasolina mga paps. Yan. Kung naubusan kayo ng gasolina, yung iba kasi halimbawa naubusan ka ng gasolina tapos almost 2 km pa yung yung gasolinahan, di ba? Ang ginagawa nila, chinochok nila yan mga paps, tapos pinapaandar nila ulit. So yun, pagka-paandar nila, ibig sabihin nun, may gas pa yon, may gasolina pa yon. Yan. Siguro, titigil siguro mga 200 meters, ganun, titigil na yung motorcycle mo, depende sa motor, ganun. Tapos, hindi mo na naman siya mapapaandar kasi wala na siyang gasolina. Ngayon, ang disadvantage na naman nun, kapag magagasolina tayo mga paps, mahihirapan mo ng paandarin. Oo, kasi wala nang gasolina yung choke mo diba? Hintayin mo muna magkarga yung gasolina sa karburador mo bago mo i-choke. Diba? So, yun yung pangit din minsan kapag gumagamit ka ng choke. Ako, paps, to be honest, mga paps, hindi pa ako gumagamit ng choke dito sa Smash ko kasi alam ko yung advantage, yung gamit niya, mga paps. Hindi ko naman sinasabing hindi nyo alam ng paggamit ng choke, pero yun yun talaga yung gamit yan, kaya ang ginagawa ko, minsan, ini-stable ko talagang laging may gasolina yung motor ko. Tsaka, hindi mo naman kailangan gumamit talaga ng choke kapag lagi mong ginagamit yung motorcycle mo. Kasi the way na laging kung ginagamit mo yung carburetor mo, masasanay at masasanay yan talaga. Yan, hindi yan talaga, talagang laging under yan. Once na kinik mo ng once, twice, under na yan, thrice, ganon. Pero karamihan, hindi ko na ginagamit yung choke na yan. Yan. So yan mga paps, yung topic natin for today. Pagpasensya nyo na kung ilang buwan ba akong hindi nakapag-vlog. Ay, 1 month akong hindi nakapag-upload. Pero may mga vlog talaga tayo mga paps. Yan. So yan, ito yung motorcycle natin, kinalansay ko. Kinalansay ko kasi naglinis kasi ako dumi-dumi na yan. Naglinis ako ng motor natin kasi pag lagi tayo naka-play rings mga paps. So, ang ganda ng play rings, kintab ganun. Linis tignan, pero paano yung makina, di ba? So, yun siguro. Thank you so much sa mga bago pa lang po sa ating channel. Please like and subscribe na lang yan mga paps. Yan. Kung bago pa lang po tayo sa ating channel, please like and subscribe na lang yan mga paps. Yan. At sana may mga natututunan kayo kada vlog natin. Inuulit ko, nagpapahingi ako ng pasensya dahil hindi ko naharap yung channel natin ng 1 month. Hindi tayo nakapag-upload ng ilang araw. Isang buwan pala. So ayan, maraming salamat sa araw na to na panunod ninyo mga paps. Siguro i-upload ko to siguro ngayon na mismo, ngayong araw din. So yan mga paps, thank you so much mga paps. At lagi ko sinasabing ride safe. Peace out mga paps, ingat. Bye bye.